Cafe! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Ay, nakatago na ako, sorry. Robin Shena! Para tayong bago ng bago dito sa studio. Oo nga, Robin Shena. Naranasan mo na bang maiwan sa ere? Uy. O mang-iwan sa ere? Nang nililigawan ko ba to? Jowa ko? Ikaw bahala. Oo na, naiwan na ako sa ere. Ikaw ang naiwan, ikaw nang iwan. Ako yung naiwan. Aww. Hindi naman ako perfecto, may ganun din akong moment. Pero I would say, isa sa mga pinakamasakit is maiwan. Aww. Yung unang pag-usapan. Pero ikaw ba, naiwan ka na ba sa ere? Naiwan, naiwan na rin sa ere. Oo. Wow. Mabigat daw ako masyado. Kaya iniwan na lang ako sa baba. Oo, hot air balloon pala. Oo. Ay nako, pero yun nga, gaya ng sabi mo, Konyo Bicolano, mas masakit I would say yung maiwan sa ere. Kasi wala sa'yo yung choice eh. Oo. Wala sa'yo yung desisyon. Ay nako, mga tao talaga hilig mang iwan eh. Oo nga, hindi ka naman lobo. Oo. Ba't ka nang iiwan sa ere? Ay nako, para sa mga kabisyo natin dyan na medyo bagets, Diyan. mga medyo Gen Z, ang mga naiiwan sa ere, usually sila yung mga ka-talking stage. Oo, tama Diba? yan. Ka-talking stage, ito yung hindi naman talaga ligawan moment, pero upgraded version. Parang magka-MU kayo, walang label, pero nagkakaunawaan kayo na, hey, we're making landi each other. Basta yun magulo. Oo. Hindi Magulong kayo, pero usapan. hindi rin kayo, hindi kayo. Yan. Parang ganon. Oo. Ay nako. Anyway, para mas maging malinaw sa'yo, kabisyo, eto, ibibigay namin sa'yo ang huling dalawang uri ng ka-talking stage. Tara, Cafe! Tara, Cafe! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga multitasker. Jessa, I miss you so much. Sweet, I miss you too so much, Carl. Carl? Anong Carl? Sino si Carl? Mar pala, Mar. I miss you so much, Mar. Oo, Mar. Sinasabi ko na nga ba, Jessa, may iba ka. Mali ka lang na pagkakarinig. Ano na? Sabi ko, Mar, hindi Carl. Mar. Gagawin mo ba akong bingi? Aminin mo na, may iba ka pang ka-talking stage. Oo na. Sige na, kasalanan mo naman kasi. Tignan mo sa akin mo pa sinisi, kapal na mukha mo Oo, ayaw mo kong ligawan eh. Ayaw mo ng commitment, di ba? Kaya pinagsabay-sabay ko na lang kayong 45. So hindi lang dalawa? 45? Oo, 46 nga eh. Bakit ba? Sayang yung ganda ko. Yung alindog ko. Kung isa lang. Bakit mo? Ayan. May mga ka-talking stage. Kaya ito ay isang warning. Sa mga ka-talking stage mo, make sure na isa ka lang. Kaya nga. Pero mahirap din naman magbigay ng rule. Oo. Kasi nga hindi kayo eh. Walang diba? label. So what makes you think na ikaw lang yung ka-talking stage niya? Oo, Gagi. Dito ko rin talaga nararamdaman na tito and tita na tayo. Kasi kahit anong explain sa atin ng mga mas bata sa atin, na ganito yung talking stage, ito yung ito yung tendency natin, hindi. Hindi dapat ganon. Hindi talaga. Dapat may label. Diba? Dalawa lang naman kasi yan. It's either kayo o hindi kayo. Legit yan. Diba? May mga levels pa kasi sila. Legit. Though naintindihan ko, para sa iba, ang talking stage is parang getting to know. Getting to know, pero nag-I love you, ha? Oo, nagchuchuktsakan na. Oo, legit yan, ha? Pwede, legit. well, pwede naman. Siyempre, depende pa rin sa trip mo. Diba? Pero yung, basta, ayoko na nga magsalita. Basta may label talaga dapat to. Ako, I would stand on that. May label sana dapat kayo. Ay, nako. Anyway, that's number 1 pa lang. Mamaya, pag-usapan pa natin to. Moving on to last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga nagbabalik loob. Jessa? Mar? Kumusta ka na? Long time no chat Okay naman. Simula nung hindi ka na nagparamdam, matapos mo sa aking iparamdam na gusto mo ko, naging okay na ako. Pasensya na, Jessa, kung nawala ako. May nangyari lang sa pamilya namin. Pero lahat ng pinaramdam ko sa'yo, totoo yun. Hindi mo na ako madadala sa mga mabubulaklak mong salita. Ito, bulaklak.
Ay! Bulaklak nga! Magic, di ba? Bulaklak nga! Hindi na kita iiwan, Jessa. Tanggapin mo lang akong uli. Ang bango ng bulaklak! Natanggap na kita, Mar! Meant for B tayong dalawa! Meant to be tayo. Kahit Meant for B. Oo nga, pero ito yung mga nagbabalik loob, yung mga nang-go sa'yo biglang magbabalik loob. Kasi in all fairness, hindi natin alam yung mga pinagdadaanan ng isa't isa. Totoo. Ay, nako, basta ako nagugulan ako sa ka-talking stage. Oo nga, basta kabisyo, enjoyin mo lang yan. Make sure again na wala kang nasisirang relasyon. Totoo, tigit sa lahat, okay lang na may ka-talking stage ka kahit ilan pa yan, basta walang jowa yan. Legit. Diba? And protect your values at all costs. Oh, diba? Sabi ng values. Siya, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at kung may gusto kang ipa-shoutout na ka-talking stage mo, nakausap mo ngayon, katsuktsakan mo ngayon. Ayan, shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Oragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!